Let's go! Let's go mga fishermen. Una na mo. Sorry to. Let's go. Maguna. Ang aming team. Wala dito ka. Dali. Bag na. What's up mga bossing, and for today's video may biglaan na naman kaming drawing na di inaasang makukulayan namin today. Dahil kagabi lang namin to pinag-usapan na mag quality time na naman kami kasama ang team namin. Hahabol kami mga bossing dahil late na kami nakabiyahe. May ginagawa pa kasi kami kanina sa office namin kaya matagal na kami nakapunta at kinukulayan drawing namin. Nakidaan muna kami sa palengke para bibili ng mga kilawing isda. Alam nyo naman mga bossing na ang sarap kaya kumain ng kinilaw pag nag-chill-chill sa dagat, diba? So ayun mga bossing, no, pupunta na kami dun sa destination namin today. Perfect ang panahon ngayon dahil mainit. Yung iba sa GC namin tulog pa siguro. Konti lang yung nag-chat na nandun na daw sila sa dagat. Kagabi kasi mga bossing nagtagay kami sa daungan after ng screening ng festival namin dito. So yun bali ibang lokasyon na naman ng dagat ang pupuntahan namin ngayon. Kaya may kaunting kalayuan yung biyahe natin. Taga dun lang kasi yung isang member namin sa sayaw eh. So yun ang usapan namin mga bossing, sa Barangay Hall kami magkita. Alam nyo mga bossing, wala dito si Stephen sa Barangay Hall. Ang usapan kasi kagabi pupuntahan namin siya sa bahay nila. Napaka-ogags din yung tambay na tinanong ng kasama ko kung saan ang bahay nila Stephen eh. Ibang Stephen tinuro yung kaya mission failed sila pawiks. Ibang lokasyon na naman yung plano namin. Pero malapit lang dito mga bossing. Pagkarating na namin dito, naghahanda na pala sila ng inihaw na baboy at manok. Sugba-sugba ang tawag sa amin dito mga bossing. Kakarating ko pa lang, agad ako pinapashots ni Upawiks. Kala mo talaga sito pampawala ng uhaw eh. Aray ko. Wate mahimo pa. Wate darip man. Magdaan na rip sa sunod. Sheesh! Hey. Yung iba, gutom na kasi hindi sila kumain ng agahan. So naghanda na kami na makakain namin mamaya. Eto si Wowie G, kalma lang nakarating dito. Pero kagabi halos mamamatay ito sa kakasuka. Sa sobrang lasing. Aray ko. Kalma raga suka-suk kagabi yun. Hey. Kain muna kami ng konti pang padepensa ng gutom mga bossing. Maganda rin yung spot namin dito kasi parang exclusive lang siya. Hindi crowded yung lugar. Hindi tayo maiilang mag-iwan ng mga gamit natin kasi walang magnanakaw di tulad ng ibang beach. Ang daming mga malilikot ang kamay. Diyos ko! Medyo special tong kilawin namin kasi may halong beer pa. Ang taba ng utak nakaisip nito eh. Masarap daw kasi pag lasing na. Aray ko. Sheesh! Dumating na naman si Sheshi Boy ng grupo namin. Simple lang yan pero problemado yan sa mga above mga bossing. Panay parinig sa mga notes at shared post sa FB. Kala mo talaga mauubusan ng above sa mundo. So bali ganito yung preparasyon namin mga bossing. May kutik shot habang naghanda ng pagkain. Syempre kami mga walang ginagawa dito, nagkunwaring tulong-tulong para makita sa camera na may ginagawa. Lul! Medyo goods na sa shots eh. First bite. Asa ka ting? Asa ting? Ano po? Parang gamit ko. Hindi mo butan no, nimbuan ni Meiko masananan to ano. Ewa, shiso. Eto mga bossing, dumating na naman sila Jabs at Laika. Ending naog namin dyan ay kiss. Kiss. Love. Kala ko hindi sila hahabol dito pero alam nyo naman mga bossing, kapugnan pa'y baha. Nagsaing na rin kami ng ekstrang kanin mga bossing kasi ito yung mga kasama namin ang tataka kumain eh. Sheesh! Syempre mga unggoy itong mga kasama ko kaya may dalang baong sagi. Baka crew monkeys yarn. Sa Boracay may dagko ko to eh. Ano to kita na. Igagin ng ipipiga tay. Cheers ka muna! Nilani dito. Ayan ni ba? Lugo na yung outing mga yo. Sabi mo pipe pa eh. Pas yung pipe pa. Cheers ka muna! Isang malakas na shish! Another pahabol din dito sila pare kasama fam niya. Mamaya mga bossing nagkainan na. Kasi ang tagal dumating ng iba. Hindi kami sure kung hahabol pa sila dito eh. Eh di bahala sila, gutom na kami. Pagkatapos namin kumain mga bossing, dumating na ang ma-owners namin na si Stephen. Sabi pa niya sa usapan kagabi, dapat maaga kami makapunta dito. Pero siya na naman ang late eh. Tagal kasing gumising. Sarap siguro ng panaginip niya na may kamuama na siya. Mura na ko asit dito ko tanan kasi asa na Stephen. So yung mga bossing, tamang relax na lang with shots. Wala ba one na yung potable. Ang dalo ba dito?
Di talaga mawala yung pa-TikTok no? Iba talaga pag dancer. Laging inspired Pang pa-flex ng mga above ng mga kasama ko. May humabol pa mga bossing at may dalang shots. So yung mga bossing habang natamaan na sa shots, eto trip namin pasukin ng imburnal. Ito mga fisher. Let's go. Let's go mga fishermen. Una mo. Sorry to. Let's go, maguna. Tikali mo. Panimot mo. Diba mga tripping Let's go, lumipad ang aming team. Ulang gol yung shot. Ulang ito ka. Dali, Emil. Wala hayag mo. Pero hindi namin nakayanan dahil wala nang hangin sa loob. May claustrophobia pa naman ako. Aray ko. Listen man, di masiga ko flash. Masiga ko flash man, kay lubat ko. Buot, mga tayo ng gawas. Dara, mga May ito kay na idea si Ronel ba? Kaya naghahanap na lang na makakaing lamang dagat. Sheesh! Daming aninikad. Buang ari po kami masa ari kita nang nuan. So yung mga bossing, patapos na ang quality time namin at maraming salamat sa panonood at sinamahan nyo kami dito. Kita-kits sa next natin na main vlog. See you in the next vlog mga bossing. Peace out!